Sila po yung mga batang naglalako ng ampalaya at talong. So naawa ako sa mga batang ito dahil pinipilit talaga nilang ibenta sa akin yung talong at ampalaya. Sabi nila, te, bilhin mo na lang itong talong kasi wala po kaming pambili ng bigas at hindi pa po kami nakakain, malayo pa yung uuwian namin. So yun, sinabihan ko sila na sabay na lang kayong kumain sa akin. At ito, pumayag naman din po sila. So 6 years old pa lang pala itong batang maliit. Grabe na yung pagsisikap nila magbenta. Kaya tinanong ko kung saan yung mga parents nila. Yung batang maliit, yung 6 years old, wala na daw siyang tatay kasi nakulong na po daw yung tatay niya. At saka yung nanay na lang po daw, ng silbing nanay at tatay niya, yun na lang po ang tumataguyod sa kanila para mabuhay sila. Kaya tinulungan daw niya yung nanay niya. At ito namang pinsan niya, yung nakasombrero, medyo mahihiyain po siya. So tumutulong din po siya sa paglalako kasi yan lang po din daw po ang hanap buhay nila. Sabi ng 6 years old na bata, tinulungan niya daw niya ang pinsan niya kasi umiiyak daw kasi hindi pa naubos yung talong na binibenta nila at malayo pa daw yung uuwian nila. Kaya sabi ko, ilako niyo bukas na lang. Sabi na hindi pwede kasi hindi pa daw sila nakakain. Marami pa daw laman yung basket nila. Kaya sabi ko sa kanila, sumabay kayo sa akin, kain tayo. At eto, pinakain ko sila habang tinatanong ko sila kung nag-aaral pa ba sila or hindi. Ay, naawa talaga ako sa mga bata, guys. Kasi nakaka-relate ako. Nung bata pa ako, nagbibenta din ako ng mga gulay. I am a product of broken family din. Kaya minsan parang nakikita ko sa kanila yung kabataan ko. Pero mahirap lang kasi ang layo nila at saka naglalako sila hanggang gabi. Kami naman dati hindi naman kami ginagabi pag naglalako. Kaya sabi ko kung napakahirap ng buhay ko noon, mas may mahirap pa pala. Kaya sabi ko kumain kayo ng kumain, huwag kayong mahiya. At saka parang kaya tinanong ko sa kanila kung saan na yung nanay nila. Sabi nila na sa bahay, nag-aalaga din daw ng mga kapatid nila. Kaya sabi ko, kung gusto mo mag-aral, sa akin ka na lang. Kasi marami naman din akong anak. Doon ka na lang. At saka huwag kayong maglalako ng ganitong oras kasi nakakatakot. Sabi nila, hindi daw nila pwedeng hindi sila maglalako. Kasi yan lang din daw po yung hanap buhay nila. Anong iririmit nila sa nanay nila. Kawawa naman itong mga ganitong bata. Sa murang edad, naghahanap buhay na sila. Kaya thankful talaga ako sa Panginoon kasi sa dinami-dami ng mga pinagdadaanan ko, pasalamat pa rin ako kasi hindi ako pinapabayaan. May mga lola pa rin kami o lolo, nag-aaruga sa amin. Minsan naranasan namin maglako-lako kung ano-ano yung mga mabibigat na trabaho. Pero hindi katulad sa kanila na kahit hating gabi, ayan, naglalako pa rin. 8 PM na yan ng gabi, almost 9. Tapos wala pa silang kain. Pinipilit nilang ibenta yung mga talong at ampalaya nila. Kaya naaawa talaga ako. Itong batang kulot, familiar ko na yung mukha niya. Kasi naipost pala to ng kasama ng business partner ko. Kaya medyo familiar siya sa akin nung lumapit siya sa akin. At doon na itanong ko sa kanya kung saan siya naglalako, kung saan siya pumupunta. At doon nagsitsikahan na lang po kami. Pero nakakaawa po talaga kasi sa murang edad nila, ginagabi sila sa pagbebenta. Hindi sila uuwi hanggat hindi nauubos yung mga benta nila. Ang hirap talaga ng buhay. Lalo na't wala na silang tatay dahil nakulong na. So, napakahirap po talaga. So, naisip ko dati, I am a product of broken family. Wala na akong nanay, wala yung nanay at tatay ko, pero pasalamat pa rin ako kasi nandyan yung lolo at lola ko at nandyan yung tatay ko, naghahanap buhay. Pero sa kanila kasi, yung nanay nila nag-aalaga pa sa kapatid niya, kaya sabi niya, siya na lang doon tutulong magbibenta para maibigay niya yung pera, pambili ng bigas. Sabi ko, kung gusto mo mag-aral, dito ka na lang sa akin. Ayaw din niya po kasi hindi daw niya kayang iiwan yung nanay niya. Kawawa naman talaga. Tinanong ko yung pangalan niya, hindi niya alam. Hindi daw niya alam. Hindi din daw siya mag-aaral kasi sobrang layo doon ang paaralan nila. Ayaw daw niyang maglakad na napakalayo. Kawawa naman. Mismo pangalan niya, hindi niya alam. Kung sa'y tawag ni mama ni mo sa'y mo, ah? Ah? Yung
Dili makatingog mo mama. Mo istorya mo mama. Dili ka tawa sa piton sang halan. Kadang kalimutan sa unsa iyang halan.